Hello dear viewers! So alam naman natin na nag-launch na yung Wish Bus sa South Korea at ang SB19 yung unang nag-record ng live performance. So another achievement naman to para sa SB19. So ngayon, tingnan natin yung performance nila ng Moonlight. First time natin to na mapakinggan sa Wish Bus yung Moonlight. Let's go. It's in the moments when your face is next to mine and we don't show it, but we're thinking of the times put it in motion. Anong shades ni Josh na yan? My emotions, my emotions. Everywhere. Want you to scream my name with my hands around. May isa-isa silang mic. Saka yung position nila same pa rin sa Wish Bus Philippines at USA. Lalo yung video naglalag. You don't wanna give me any reason. Show me what you do, keep secret. We can hide the feelings between us. Just you and me, I'll never leave. Ayan, Josh. Parang magulo yung pag-video, no? May pagka-R&B yung ni Candy dito. Doing what we do in the moonlight. I'll be loving you, baby, all night. Baby, you and me, shadows on the ceiling. That's my favorite feeling. Yeah, I like doing what we do in the moonlight. Iba pa rin talaga pag may choreo. Kung i-compare mo yung performance nila dito sa ibang performance nila sa Wish Bus, ano mo talaga, manonotice mo talaga yung difference, no? Parang hindi pa talaga organized para sa akin yung sa South Korea. Yung pag-video lang, tapos parang mafe-feel mo yung parang may awkwardness or hindi pa masyadong comfortable yung SB19 doon sa performance nila. Parang ganun yung nafe-feel ko. Pero yung pagkakanta, yung pag-perform nila, syempre, napaka-ayos yung pagkanta nila. Live naman talaga ito. Napapansin ko yung vocals ni ni Ken. Tapos ni Justin doon. Parang yung performance nila parang mas gusto ko pa rin yung may dance na sa Moonlight. Yun, mas enjoyable siya with choreography, ganun. Pero sa vocals, syempre the best naman talaga parati yung vocals na SB19. So ngayon, very proud naman tayo mga 18 sa SB19. Sila talaga yung nag-opening sa Wish Bus South Korea. So marami ding nag-perform ng mga Filipino artists pa sa Wish Bus na yon. So, nag-expand na din yung Wish Bus. Andun din sila sa South Korea. At tingin ko isa din yung nag-influence na mag-open sila doon dahil sa SB19. Dahil sa mga
maganda nilang performance. Feeling ko talaga dito na mag-uumpisa yung P-pop rising. Dadalhin na sa South Korea din. Then sa ibang mga bansa. O, di ba? May future na talaga ngayon yung OPM. At alam naman natin na isa sa mga dahilan na nag-rise na yung P-pop is SB19. Diba? So, dapat magiging proud na talaga tayo sa kanila. Then, lahat ng mga Pinoy, support na natin yung ating mga OPM artists. Kasi marami naman talagang mga foreigner o sa mga tao sa ibang lugar na amaze sila sa mga Pinoy. Mga Pinoy daw, mga singers. 'Di ba? Yun yung mga pakikilala nila sa isa sa pagpakilala nila sa mga Pinoy. So sila nga na-amaze sa talent ng Pinoy, tayo pa kaya. Syempre tayo proud na proud. So, thank you guys for watching with me. Please support my channel by liking this video, leave a comment, and subscribe to my channel. See you next time. Bye-bye!